So guys, eto narito na kami sa 7-Eleven Kakutod. Meron na kaming rides sa papuntang DRT sa Bulacan. Yan ang mga kasama ko. Sir Kiros, Joseph, at itong mga mag-guest sa dito sa from Batasan. Mag-take off na kami exactly 4 o'clock AM. So, see you there mga guys. Yan. Ito po, papasok na po kami ng San Ildefonso, Bulacan. San Ildefonso, Bulacan. So rolling na po siya, papunta po ng DRT. So mga guys, yan na guys. Rolling na po yan, pababa. Oh, dahan-dahan, oh, dahan-dahan. Dahan-dahan kayo guys. Kahit ano gawin mo, na magbabago ka no pa rin to. Di na ako tinatamaan sa magalit mo. Wala na mas bukas sa pinto. Kasi wala nang ikaw, wala nang ako. Wala nang papatakbo sa mga mata ko. Ewan ko din bakit ako na ibang nagganto. Ang pag-ibig ay hindi dapat para sa'yo. Don't be shy, you look so pretty, but I can't deny, can't deny, I can't imagine Oh, rap road, rap road. Dahan-dahan, oh, rap road. Wow. Rap. Yan lang ang problema. Pauwi. Pag pauwi, yun ang problema. Last pag. Yan. Mahaba-haba, no? Pataas naman po siya yan. Pagkataas ng pababa, paahon na naman. Ay, si Sir Kiros na una. Joseph. Nag-stopover po kami dito. Ano pangalan nitong lugar nyo? Kamachin. Iba pa po rin po yung sitio, Kamachin. Doon pa po. Yan, naririto po kami. At ito po yung aming first stopover po natin dito sa Kamachin daw. Sabi na, yan. Ito po yung kasamahan namin. Hello, Joseph. Yan. Yan. Ate, ano pong to? San Ildefonso pa ba to? Oh? Doña Remedios Trinidad. Ito po. Yan, no? Paakyat po ito. Kaya, ito po yung pinaka first stopover po namin dito sa Kamachin. Opo, yan. So, guys, be ready para take off habang maaga. Ano ng oras? 7. Ano ng oras? Anong oras, Sep? 7:30. Okay. Nakarating po kami dito is 7:30 AM. First stopover po namin dito sa Barangay Kamachin po. Barangay Kamachin. Thank you, te. Salamat po. Ang amo ng iyong mukha sa first look. Nung una kitang makita sa Facebook. Kakaiba ba ang iyong Ito, narito na po kami sa Kendall Monument. Ito po yung aming tour guide. Hello, te. Ate, anong pangalan mo? Ayan, si Ate Rose and ayan, Joseph. Ayan po, vlogger po ako. Kaya po yung vlog kayo, mama. Basta i-search nyo lang po yung Tol F Friend para po ma-subscribe po ako, ate. Ayan.
So, bababa na po kami. Yes. Alright. Bababa na po kami. Matagal ko nang hinihintay ang tanging laro. Talagang anliahon po talaga. Tingnan mo naman po yung dadaanan natin, no? Bago marating yung falls. Kahit Siya. anong gawin, Hindi siya pwedeng i-bike. Tingnan nyo naman, no? Alas pusher. Push. Ayan po. Sobrang tarik. Dahan kitang Hala. namiss lang. Ayan, oh. Nakita. Siya, naka-video kayo. Ikaw pa rin ang gusto kong kinikis Sus ko. lang. Tingnan nyo naman po yung dinadaanan, no? Oh. yung mga kasamaan ko, ayun. Tingnan nyo po. Ayun, nasa baba. Oh. Pababa na po kami, pababa. At sa Doon, Sep. tuwing ikaw ay Hirap naman pala. lalapit ang mundo Talaga dito. ay tumigil. Wala pa kami sa 13 falls nito, ha. Huwag mo Pero, sanang iisip challenge talaga yung nangyayari. na papagod na ako. Di ako apurado pero sa'yo ano ba? Gusto ko lang naman makasigurado. Piniyak yung bundok para magkaroon po ng daan. Dinidevelop po nila. Ayan. Ayan. Yan, pwede na pong sumipa. Padyak. Mandarine Music Entertainment. Highland, lakas ng iyong dating. Kapag nakikita ka, ako ay napapraning. Bawat giling mo na papagising, hindi mapipigilan na sa'yo'y mapatingin. Highland, lakas ng iyong dating. Kaya Kapag pala walang nakikita ka, ako ay napapraning. Bawat giling mo na Kaya pala hirap pala. papagising, hindi mapipigilan na sa'yo'y mapatingin. Ako ay tinamaan sa katatangi mong ganda. Bawat galaw ng iyong balakang ay napapatayo mo ang lanta. Kung halaman sa katunayan, madalas nakatitig sa iyong larawan. Ang dami Alina. naman yung iba, pero ewan ko ba, ikaw ang hinahangaan. Di mo na Ayun naman, kailangan ng down yun naman yan. Capriola. At maging neneng di pa ang iyong katawan. Kahit tingin nila sa'yo ay iba na, sa akin ikaw pa rin ang number one. Highland, lakas ng iyong dating. Kapag nakikita ka, ako ay napapraning. Bawat giling mo na papagising, hindi mapipigilan na sa'yo'y mapatingin. Highland, lakas ng iyong dating. Kapag nakikita ka, ako ay napapraning. Bawat giling mo na papagising, hindi mapipigilan na sa'yo'y mapatingin. Umaga, tanghali, hapon at gabi, sipi ko lagi ang nasa tabi. Favorite ni Joseph yung pababa, Ako mismo din ang mapakali. Bilis Diretso na. tindahan, di pwede palud. Para ma-share ko at mapanood, maubos man ang giga 50, okay lang at least hindi na ubos sa board. Di man makapag ML, sa akin ay ayos lang. Makita ko lang kay TikTok mo, sa akin ay ayos yon. Kaya Leng, sana ako'y pansinin. Huwag mo nang sayawin ang tala, dun di naman kita dadalhin. Hi Leng, lakas ng iyong dating. Kapag nakikita ka, ako ay Hindi po pwede sa napapraning. Bawat giling e-bike mo yung na pababa. Tingnan mo naman po. papagising, hindi Rough road, sobrang mapipigilan tarik. na sa'yo'y Kaya mapatingin. in-advise po sa amin nung sa aming tour guide na dapat daw yung bike. Alalay lang sa baba. Huwag masasakyan. Kaya ito Hindi po ginagawa mapipigilan na sa'yo'y mapatingin. Di mo na kailangan ng crown ni Capriola. At maging Dahan-dahan. neneng di pa ang iyong Dahan-dahan. katawan. Kahit tingin nila sa'yo ay iba na, sa'kin ikaw pa rin ang number one. Highland, lakas ng iyong dating. Kapag nakikita ka, ako ay napapraning. Bawat giling mo na papagising, hindi mapipigilan na sa'yo'y mapatingin. Highland, lakas ng iyong dating. Yun naman po yung sa aming ano. Nakikita ka, ako ay Napakatarik po. napapraning. Bawat Kaya giling bawal mo pong na papagising, i-ride yung bike. hindi mapipigilan na Kaya, sa'yo'y mapatingin. bawal po kasi tignan nyo naman po yung daan. Oh. Sobrang tarik po nung daan. Tapos rough road pa. Oh, yan oh. Kita nyo naman po yung daan oh. Sobrang tarik. Oh. Ay! Madulas po yung ano yung daan. Tapos sobrang tarik pa.
napudol-pudol po kami dito sa Twin Falls na to. Yes. Ay, oh, tol, oh. Let's go. Ay, tol, sige. Okay lang, tol, sige. Mga mata niya ay bibigyan pag tumingin ka sa kanya ay matik na parang pinanaka ni Cupido sa pool ka. Cause I lose myself around you, girl. You got some kind of way. There's something about you, girl, that makes me wanna stay. Kung ako na nga ang papipiliin, panalo ka na matik, pwede mo pa kong alitin. Ikaw lamang ang laging nasa Wala akong masabi sa lang to. ayaw ko nang itigil to. Araw-araw kitang Tarik niya, tinok na. laging sasabihin sa'yo na ikaw lamang. Don't Ay, sorry. stay Ayan. away. Tingnan nyo naman po yung dadaanan mo bago ka makarating dito sa 13 Falls. Ayan. Tingnan nyo naman po. Bamboo bricks po yan. Ayan o. Oh. Can I be honest? Magising sa umaga di walang alam. Ikaw yung tanging nasa Sa 13 Falls po, eto naririto na po kami sa first falls po. Ayan o. Ito po siya. Ito po yung kauna-unang falls po. Sa 13 Falls po Yan. Nakarating din sa first falls. So ibig sabihin meron pa po kaming pupuntahan na 12 falls. Ayan sir. Ito po. Ano sir Kiros. Ayan. Ayan po first falls. So yan. First falls. Pangalawang falls. Yan. Let's go. Ayun na. Falls 2. Yan. Pangatlo. Imagine nyo po, pangatlong falls. Ganda oh. Linaw ng tubig. Nakaka-amaze talaga. So sulit naman po yung pagod namin. Kahit po ahon. Sobrang ahon. Tapos ayan. Falls 3. Yan po. Ito po yung pangapat na falls. Yan. Kuya kung makikita yan. So ayun po yung sarap mong titigan. Proses ka pa kasi sa spaceship isasakay kita. Tayo'y pinagtagpo ngunit hindi yes, ito po yung falls number 5. Ayan. Ayan sir, falls number 5 na tayo. Ay, falls number 5. Ayan, ito po yung tour guide namin isa. Mag-asawa ba kayo kuya? Naiwan na lang si ate sa baba no? Ayan, falls number 5 po. Falls number 6. Ayan po. Nasa number 6 na po tayo. So yung meron pa tayong 7 na natitira. No sir. Ayan po yung falls number 6. Falls number 6. Talagang trekking. So mga katol, ayan. Ayan po yung falls number 6 po. Ayan. Ito po yung falls number 7. Ayan. Sarap. Linaw po ng tubig oh. Sunod na po kayo sa biyahe ni Tol Efren. Dito. Yan, falls number 7. sa sarili ko'y magsisinungaling. Oo nga eh. Ito po yung pang number 8 na falls. Pero po yung lalim niya is nasa 17 feet. Yan. Salamat sa pag-ibig mo, lagi kang nasa puso't isip ko at tinakapit kong nanaminis kita. Ayan, sa Kentalwi. Kita sa kinig ko pa rin ang baby ko kahit wala ka na sa piling ko. Piling ko baka ipagdarasal pa rin kita. Ipagdarasal pa rin kita. Tayo'y pinagtagpo. Pang siyam na falls. Ayan. 9 falls. Siyang mapaglaro itong mundo. So meron pa po kaming
Apat. Uulitin sabihin na mahalin at sambitin kahit muli. Ito po yung pang siyang, oh. Pang 9 falls. So, sir, ano ba to, sir? Budol. Budol. Yung pang 10. Pang number 10 falls. O, ayan, oh. Pang 10 pong falls yan. Ayan, ayan. Joseph! Alam niya. Budol. Pinatagpo, ngunit hindi tinadhana. Falls. Sadyang mapaglaro itong mundo. Ayun. Para sa sariling kapakanan, kinalimutan Ayan, pag 11 falls po to. nahihirapan. Ito po yung pang number 12. So napakaganda naman ng falls na number 12. Ito po siya. Ayan. Ay, sa wakas po, at last nakita po namin ang pang 13 falls. At maraming salamat po. Congratulations sa aming budol rides, bike ride. So ito po yung last 13 falls. Ayan. Ayan po siya. Kung inyo po makikita yan, pwede magda-dive po kami mamaya rin mag-swimming. Ayan. Ayan po yung mga tour, mga tourist mong kamukha namin dito. Ayan. Salamat. Nakarating din po kami dito sa 13 Falls. Na ang lahat, Ayan. 13 Falls. dito pa rin ako. Hetong nakatulala. Congratulations sa mga nakarating dito sa 13 Falls. Mga tol, kaway-kaway tayo dyan. O yan. Ayaw na! History po namin to sa mga nag-bike. So, hindi lahat po yung mga nag-bike yung nakakarating po sa mga naisilapitan. Pero po ito, sobrang hirap po talaga. So, ang masasabi ko lang po sa inyo, magtaon lang po kayo ng pasensya at syaga. Dahil po dito sa 13 Falls na ito, talagang kinakailangan po praktisado kayo sa pagbadyak. Kahit sobrang napakatarik po ng mga dinadaanan, pinabike, kasi na po yung trekking. Imagine naman po yung mga batong yan. So, para po sa lahat ng mga nights magtungo dito sa 13 Falls sa DRT, good luck po. Pero pagdating po ninyo dito, masisiyahan naman po kayo sa mga makikita ninyong natural resources. So, maraming salamat po. Kahit na niloloko mo lang ako, Nice view. Yan, oh. kahit na tumingin ka sa iba, magmahal ka na iba, Yan. magbubulag-bulagan ako. Masakit man ito dito sa puso. Alam na akin. Yan. Time to eat na po. Kain na. Oh. Ito po, sobrang pagod sa paglalakad, pag-bike. Ito na po, nakagutom po yung mga kasamahan ko. Sige, eat well. Dahil mamaya, siguradong yung pababa natin, ngayon paahon na naman. Alright. Alright. Oh. Yan ako, mas ko ka dyan. Huwag na magbukas. Yan, gutom po sila. Ay mga tol, ayan o. Hi, hello. Oh, yan. Yan o. Ayan. Pagkatapos po ng aming paglalakad, ito, nag-relax po itong mga kasamahan ko. Ayan. Hi, Joseph. Joseph, hello. Ayan. Ayan. Sige, magtampisaw lang kayo dyan. I-enjoy muna natin yung araw na to. Pahinga muna tayo. Ito, Jasper, tignan nyo po. Dito sa 13 Falls. Go!